Hello guys! Welcome to my channel. Kung bago lang kayo dito, paki-like and subscribe na lang para mapanood nyo pa yung susunod pang mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pag-maintain ng ash na kulay sa ating buhok. Ito po ang original hair color, ang ash. And then, after 2 weeks, kumupas na ito at naging golden na siya. Then, after the application of purple shampoo, ito na naging gray. Unang-una guys, isa-shampoo muna natin ang buhok para matanggal yung mga oil na nandyan. At tapos, patutuyuin natin ito ng mga 75% lang po. Ayan na guys, tuyo na ang buhok ni client. So, ang gagawin natin ngayon ay i-apply na natin ang purple shampoo. Ang purple shampoo guys, ay nagtatanggal ito ng kulay kalawang ng ating buhok nang dahil sa pagkaka-bleach natin ito. Pag gamitan natin ito guys, ay nagiging kulay gray ang buhok natin at depende rin sa level ng pagkaka-bleach natin sa ating buhok. Ayan na guys, tapos na ang application ng purple shampoo. At ngayon ay ibababad natin ito ng mga 20 minutes. And then, rinse with water and conditioner. At patuyuin natin ito sa gusto nating style.
guys, tuyo na ang buhok at lumabas na ang gray shades at natanggal na ang kulay kalawang ng buhok ni client. Ayan guys, gumanda na uli ang kulay ng buhok niya. Thanks for watching guys. Like and subscribe para mapanood nyo pa yung ibang mga videos. Thank you!